lilinisin natin siya. Toyota Innova.
Andito, yun, andito po sa likod ng leak niya. Ayan, papakita po natin sa may-ari para alam niya. Ito po ma'am. May-ari. Yung sa likod pala. Sa likod nga lang po ang may leak. Itong harap, wala po. Tinesting natin po ito kanina. Ayan. May cabin filter po siya, kaya medyo hindi gaanong madumi. Yung likod sobrang dumi kasi wala pong cabin filter yan sa likod eh. A few moments later. Yun, ito na po yung bagong evaporator nya sa likod. Ayan, bagong bago. So, kakabit yan mamaya ni Chip sa likod. Na siya gumagawa doon.
siya. Antayin natin siya mag-250 eh. Tingnan natin siya. Liligis na siya. Backlight check siya. Tapos. Ayan na, para vacuumin na natin. Yan, check natin kung bumaba siya. Ayun, hindi. Yan. Hindi siya bumaba. So, vacuum na natin. Tapos ngawin na niya. More moments later.